Binuksan ng Mega World ang Capital Town Rainwater Park, isang bagong atraksyong pang-turista sa San Fernando na inaasahang magpapasigla sa turismo ng buong Pampanga. Ang 2 hektaryang parke ay bahagi ng 35.6 hectare Capital Town. Bukod sa ganda ng tanawin at mga pasilidad gaya ng man-made lagoon, mini football field, children's playground, amphitheater at viewing deck, may mahalaga rin itong papel sa kalikasan. Sa panahon ng tag-ulan, nagsisilbi itong imbakan ng tubig ulan na ginagamit para diligan ng mga halaman at maiwasan ang pagbaha sa mga kalapit na lugar sa pamamagitan ng maayos na paglabas ng tubig papuntang Santo Niño Creek. Ayon kay Harold Geronimo, head ng PR and Media Affairs ng Mega World, ang Rainwater Park ay hindi lamang pasyalan, kundi isang hakbang para sa isang mas ligtas at mas kaya-ayang San Fernando para sa mga Kapampangan. Yung vision talaga ni Mega World sa mga townships is to be able to help boost tourism in the Philippines. And in every locality where we are, itong San Fernando, kayo po yung kabisera ng lalawigan ng Pampanga. Nung pinlano yung buong township, we've already thought about tourism. And we want to make this as a tourist destination in San Fernando so that mas maraming bisita pupunta din sa San Fernando. Hindi lamang sa Angeles, sa Clark, hindi lang sa ibang parte ng lalawigan ng Pampanga, kundi pati na rin dito sa San Fernando. Ang bagong parke ay bahagi ng mas malawak na pagpapaunlad ng Capital Town na kinabibilangan ng Shop House District, iconic clock tower, pinakamalaking McDonald's sa Pampanga, ang mga condominium at ang unang Mega World Office Building sa rehiyon. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.